Kain po. Kain po. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga ka-wow! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng ginataang langka at saka crispy pork belly po. May rice po tayo sa likod. Sausawan po ng crispy pork belly, Mang Tomas po. Tapos yung drinks natin, tubig. For before ang lahat, i-bless muna natin yung pagkain na sarap. Bless us our Lord, which are about to receive our Lord natin. Bless our Lord. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain po. Yung ginataang langka po natin, nilagay po natin yung baboy. Kain po. Wow. Pa muna.
May naiwan po tayong isang pirasong crispy pork belly po. Hindi ko na po ito maubos po kasi sobrang busog na ako tsaka wala na po tayong rice. Bibigay ko na lang po sa papa ko. Kaya pasensya na po, hindi ko po naubos. Binigay ko kay papa po yung naiwan kong crispy pork belly. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, maraming salamat po. Sa lagi po nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Rochelle Lakawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV. Ikim Salazar Update. Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monchor. At saka I Eat Vlog. Siya po ay si Sisikoy Garcia 1301 po, nag-change po siya ng channel po, I Eat Vlog po, pakisuportahan po natin. Sa Super Kao po, Ends Mukbang, Round 21 Saudi Vlog, Dan Cano Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibikating Team po, si Rimis TV Watkin, silang lahat po may YouTube channel po, pakilike and subscribe po, maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po, pakilike and subscribe po. Tsaka KRIESHA Vlog po, pakilike and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming video. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.